O, may kusot, nandito na sa bus. Galing na tayo sa ilog, kusting. Alas 12:20. O, nandito na sa bus, tulog pa yung dalawa. O, alas 12:20, dito na tayo, kusting. Magsampay. Magsasampay naman tayo mag-set, magsampay, magligpit. Tuyo ng labahan. Ipalit naman natin mga bago. Sabay ka na talaga sa strip mo ngayon, kusting.
Bisa tulog na. Sarap patulog. Ang busting. Sarap na matulog. Sarap ng hangin na humampas. Really na ito mamaya. Kaya nakaligo na tayo. Nakaligo na tayo rin ito mamaya. Busting. Sarap mag-hilot-hilot sa binti oh.